Kuhan ka lang. Ako, tinahan ba? Kuhan ka lang. At ito, may bayan, dapin. Gani ako nakiti sa anak mga kamahanda. Gani ako nakiti akong mga impaktong dagko. Ako silang sundan. Karon makuha na ginakong gahuman ng kinaka. Makapanambal lagi ko, makapangayo lagi ko. Sundan ako sila. Bos, mo ni itapos ako nila. Ako sa imbunalan ni kamaluyam sa maigo sa ubos. Muni sundan ako sila. Sakpan lagi na ko ng tinaka ron. Pusan lagi na ko dahil ni ron. Anak. Ayo, di ba? Ayo, di ba? Ayo, di ba? Ayo, di ba?哎呦我的妈！哎呦我的妈！哎呦我的！哎呦我的妈！哎呦我的妈！哎呦我的妈！哎呦我的妈！Dugong na ito na yung... Oh, managdugong na yung mga kamot. Kulit na eh! Guruyan na rin! Kukna! Rin! Bukukura kayo! Guruyan na rin! Tiyanak! Rin!哎呦我的妈！ Pagkuhan mo gapos! Ito tigol!
Ugyan niyo kayo. 哎呦我的妈！ Kabuhay na, kapuso na ko na eh. Sige na, tabunin na yung lapok ng duwa ka. Kuhan, anak na. Patay na day. Nakuha na kayo kong gahom sa tiyanak. Puno na puno sa kong mga gahom. Dagang kayo salamat, Haring Tiyanak. Ato na be. Bita pog. Padli. Ana magkakilig ka mo sa akin kung ka. Dong ay daglay dong libot lang ba? Tinare. Sige dong.